Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en dasa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yung aming nga sangapada papagayo. Manibo dito'y Nemers Entertainment Production Center. Iti Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Locos Norte, Philippines. Kaniti fan page nga ti Manong Nemi. At di ba nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi. Kaya ito pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumabkablaw, tinimbag ng bigat, naimbag ng daw, naimbag ng oras, kada kaya na sa amada. Kaya kumusta kaya amin? Please share this program, share, and kahit padanan nyo di pagkasalitaan ni Hasmin. Amo, nag-imasang nganagan, Hasmin. Tibalasang nga napintas, apagrebalan, ti may isang ex-convict kan pulis. Sino nga tatirombeng ayaten ni Hasmin, kanagitidua? Dito may isang pulis, ken may isang pulis karakter, un ex-convict. Sino? Alaman. Patangan nyo man, sinot kayat ni Hasmin, kanagitidua ang karibal, ni Sargento Willie, wano ni Edwin. May isang pulis, wano ex-convict. Medyo ma-action. Dito yung pagkasalita ni Tangin Taybasa. So nga padanan nyo. Please share this program. Hindi nga rin, ibasa pa pagayam. Dito yung pagkasalitaan ni pagayam tayong Hasmin. Tibalasang nga nalapsat nga pagrebalan. Ti ex-convict. O Ken. Ex-convict Ken. May isa nga pulis. Sino nga tatkayat na kanakwala. Patangan nyo man. Kablaon tayo once again. Nagitiman-timang trabaho. Mga dito yung Studio 2. Madanda ito ang kamsat iti Studio 2, tapos nalalawa. Yan, ni Juni, kastamatan kada Bernard, ken ni Joey. Happy watching ka na kayo. Enjoy. Enjoy nyo ti panagpalitada yo. Madamadang palpalitada. Okay? Sagodahin nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong Hasmin. Dear Manong Nemi. Adu digiti agar-arem kanyak Manong Nemi, tamay sak kano na pusaksak, nalasbang, napintas, nga magduyusan dagiti adu nga alimpibuyog, kulibangbang, nga agtarigagay, nga mangsay uptik ikutak nga banglo, nga mga rakop iti napindas apamagi, mga purus tinatangsit, ken nasukog, abarukong ko, mga gek kadagiti narumpi bibig, kastameten mangikot iti amin-amin ko. Nagraduarak lang iti high school Manong Nemi, sana ko nga nakapag-college ka po nga iti kinakurapa iti panagbiag. Iti sana ko nga kapasbasa Manong Nemi, dakti ito balay nga tumulong kininanang, kada tumatan na kita umay mang-pasyar kanya. Ngayon mga punos tinakatignay iti puso. Aking ka Manong Nemi, nga nag-ring ti cellphone ko.
Saan nga nakapunbok manong name asin no ta? Disturbo nga ta? Lalaki ga ta? Nga mangiba ka kanyak I love you. Sinong batang nga road manong name? Hello? Hi, hello! Nakiktutak pa eh. Sino na ito eh? Oh, ayun nga matin na kasinsin. Di na akong malagip. Oo, naman data nga buses nga minin. Hoy, nagbitas si buses ko si ka. Si kagamot gayam. Si ka ni LD. Oo, nadakat pa yung harot sa baling kakasinsin mo nga kasi singadan no sa nga siyak, gaga. No, apigad din nagbalik ka kami ng baklag. Pakalalaki ka man kasin. Ana, di ako nakang ka edi. Anya, adag dito yung syudad. Edi kabisera ti lugar tayo, probinsya tayo. Ket, kasabulag ti katulong ko kasken ka. Napintas ka, kasi sigurado lagi din nga arakan na kaligiti customer. Customer? Ano negosyo namin? Parlor? Haan? Restaurant. Gagangin lang nga restaurant. Kantin ko na kumangin. Dakdakil man ng kantin. Karinderya ko na kumangin. Naklakalas mo ng karinderya. Iso nga, mini restaurant. Ano nga natobrak dita? Kit umay kagbaling ng waitress. Dito kita pintas mo kasi hasmin. Sigurado lagi din nga doon customer ko. Ilaglagi pa yun, nung naganarte negosyo ta. Sigurado nga takil matitis isweldo ken ka. Baka ano ko kayat mo, ang kasusyo, tasik ka. Naglinga ka't sumauna yan, bakla ka talaga. Nagpakadak na road kada tatanggalin na ng kanigdiduwa ka absat ko manong name. Hasmin. Kabisera, uno syudad, ti papalam. Amangan met no mayo awang kasadyan. Ano nga mayo awang ti mabugayo tang? Baka no sumangpad ka dito yung lugar tayo kat dakil da buksit mo. Nga awan ti mangi kasarken ka. Tatang met. E di na set lang no sumungbat ka kada kitay agar-aram ng ka dito. Taam-am mo isuda. Ta sigurado nga kasarda ka. Ang no dakan doon sa syudad. Kada dantong kursunada kang kat buntisan na ka lang. Sana kang tubaybayan. Tatang, amo ka protektaran ti bagik. Awan ti bagdanagan nyo kanya. Ta tinto makatagi ko ti amin-amin ko. Ti ikotak nga pintas. Kat ti babae. O ti babae. Ti lalaki. Nga rumbeng. Nga iaetek. Kanipat-patag na. Alagad bagbagaan na ka lang anak. Pamalapalagipan na ka lang. Ha? Wantang, ti magdanagan nyo nang. Urita, nalakamad lang ti komunikasyon tayo, tawagan na lang, kumustahan na, kuno siyak ti mang tawag ka na kayo, mang pakumusta ka na kayo. Nga marami dem ti amin na panagananad mo anak sigurado nga nagulo lagi di ti papanam nga lugar. So hanggang anad ka, alawantang nang, ti magdanagan nyo. Hanag ang baybayan niya po Diyos. Di nakadano na kung dito ay manunemi kalbasan na sinabat na ni LD nga bakla manunemi nga kasinsin ko ang best friend ko. Ay! Nakapimbinas ka talaga, Hasmin! Nakaringringgor ka. Gagangel at taaks tuya si Kame. Ano, butuin na kita. Butuin na kita. Pakalalaki ka di. Ay! Kasan ako magagbali na kalalaki kita met. Agpadpadat arwaten siya at indugman ti buok ko kaskeng ka kinaman ti barokong ko. Barukong? Baralaing deta o nagyan na uy. Uy, adasig ka. Pasare pa mas masahik no ka tapos no tumaon nga dumakkel. Alaintan! Mini restaurant na ang paiso manong naimi karinderya kunak ang classmate ng karinderya. Kantin nabimbidas ng kantin manong naimi. Buhay. Ada duwa nga nadanon mi paadag ngagbalin nga waitress manong naimi sa balimat ti lalaki. Nga dya mo no darling ni LD no. Nga helper. Ket ni LD manong nemi ti mismo ngagtempla ni bubot manong nemi iti makaamon ngagluto basta matemplan ni LD. Ni LD kan siyak manong nemi ti agsukat. Anya naman digiti order da manong nemi. Na duma-duma po tahe. Nagiti tricycle driver, jeepney driver, minibus driver, kastamot na nagdakaruba manong nemi
nga agindag iti dayta nga paset ti syudad dagiti kang runaan nga customer. Adaw may manggat, adaw may mangaldaw, adaw may mangrabii, adaw may dagiti kundaway manunemi nga isuggest dati uminom, magpainom kami nga sa aming matakayat. Gabot na talaga nga restaurant lang nga awan ti painom. Soft drinks ngam awan ti arak man. Pero unay ti hangang kayat ni LD ta mga no da arak kada ginom da masamak iti rambol no anyaman dita. Kasin. Nakwenta ko dito na kwartaan tayo dito yung aldaw. Susika, manipod di anda ka. Ado nga minagdag kurso natin kang gasiga, tricycle driver, kada dumapay, basta driver, sweet lover. Masaludsod ko man, kasin, nibubot, pag-awawidan no, malpas sa trabaho, saan nga gawawit, sika? Di mo kan makita no, sumsumnek no kat kwarto. Darling mo nga talaga. Apay ko masyak, nawawa anak ko ma. Sigurado ba din ito ng bakla ni Bubot? Apay ko magbakla nga bakla. Kasi siyempre, di kita ka nung lalaki nga makarelasyon, di baklag, ba din doon tumata bakla. Sika, hamo pa'y naramanan? Virgin at lang LD. Kasi nung nagasat sika, nga makatagikwa iti kinabirhen mo, makaagek ka na iti lips mo, maka-apros iti barukong mo, makarakop kan makatagikwakan ka. Manong nemi tinabinsan nga siyak tinapan na kitsyenda. Uwan, igpil ko manong nemi ti wallet nga yan na ti pakitsyenda ado ata talaga nga ron nga ado tsyenda. Jakla purus pagarupen manong nemi nga adamang sipdut iti wallet pitaka nga igpili. Ay! Ay! Ha! Help! Nitaredan yung wallet ko, yung pitaka! Doa nga lalaki manong nemi iti nakita nga timaray nga nagpasaan da manong nemi ti pitaka. Madalang sabat kadakwada manong nemi nga lalaki matlain. Di kita sir, di kita! Inalat na tipitaka! Tulungan na! Manong nemi masidagat, kabayatan nga masasidagat ni nagsardengat kapot agdidinanog na matan. Ngam nalaing manong nemi tinang sabat kadagiti doa nga nang sipdot iti pitaka. Dumanog man dagiti dua manong nemi nga it's not sir handa mapuntaan di kalablaman da nga lalaki manong nemi ket may isut dumanog apaw maala di buksit na puna apaw hala sana kong taran ti o rupa na matulin ket no dumanog ti maysa ken kuana manong nemi malisyan naman naglain awong pulos ti dagdiso nga danog ken kugtar kadagiti dua aging ka napaturog na ida. So palat iya sudag ko. Agamanak, sir. Nangawagan di sir. Ha? Saan ka nga polis? Saan ako matang reforme? Ay, nanti pitakang. Dito sir, naipatanda. Pinidot na sana niyawat kanya. Agamanak. Agananat kamin. Diyan man kami namunga. At dapat natin tayo, it's not sir, ano, tiga kararakal ti bagbagi ni kito. Agdadamo ka nito. Agdadamo nga. Ibaga, dito lain. Dinakarkaro na daka ti para ka sentro ti syudad. Mabilihan niya. Mga alak ti kwarta nga kas gunggunam. Gungguna. Ape ko mga gunggunan na. Siyempre. Ang mga digadot nagyan na rito Isumad lang siguro nga parigagayan da nga maalakin ka. Kabutadot nagyan na. Uwen. Pagkitsandak. Kaya na kumapay. Imuno na kumanapang ko in deposito. Ang gagawawit nga minti ado nga kwarta at kasto nga lugar. Dati gungunam.
Sana kagpagungkon ako nakmet. Ay, sige. Isa gayam ni Hasmin. Yung giant na nakulap ko manong Nemi, kadin giant na nakulap na. Nagbarat nakulap na manong Nemi. Kan talagang macho. Ti bagarop ko kit pulis. Kapot na nalaing ti karat ti pulis ang kadi. Siyak man ni Edwin. Edwin, may isa ka tricycle driver. Tricycle driver lang? Boy nga lalangin tricycle. Driver. Sorry sika nga Ada kajay LD restaurant. Di banda na iti abagatan? LD restaurant? Ado man ti tricycle driver mo umay jay. Saan ngamin nga sa ti rutak Dito amyanan. Ano mabaling gawakit? Umay ka to jay. Napiyan to lang itad ko kayong garang ward nga, libre ka nga mangan. Edwin, mabalin? Sure. Abi ka nga saan. Sige nga ni. At pa serok, naglugan Agay manak manin, Edwin ha? Okay lang. Basta ka. Pakaragsakak, di makatulong. Di ka na nagdi polis to. Edwin! Ay, Sarento. Inan mo, mida? Ay, sir. Di kito'y duwang. Kinalaman ni Edwin, sinubtod na ito yung pitakak. Isok akong basol na. Napamunin, pinaturog ina. Gagang sarhento Lumaban da Agawag kadakwada na di, ibaga kadakwadang itadakan niya di pitaka. Adi damat kayat, kabilandak na di. Gagang lang salak di maktibagik, kan paturogak ina. Mas naon naman ito naman sam kadakwada. Talagang latang hamulat na may kinalo ko Nimit ko sarhento. Kakaiso na ka nakasingsing peta ko. Ang maso daglat at kang katigulo. Laglagay pa Ito anyaman nga kaso nga pilakin ka. Baka subli ka man yung pagbaludan. Sige, sarhento kit na Madamag ti trabaho at paserok. Pimanahon na din manong na Hi, Miss Beautiful. Sir, abay nga nagladaw kayo. Kahit nagpukawak na ngayon iti pulis. Si Kawit, miss. Ada ka mo? Hasmin. Pagtrabahuan. May sakas waitress iti eldest restaurant. Uy, umayag sa niya. Nabitak pa kami nang makambulan ko. Uy, siya ni Sargento. Sargento Willie. Nag-ripe ti dakulap mi manong name. Guwapo met ni Sargento. Napudaw. Idinto ta ni Edwin manong name kayo manggi. Kasmin Umayag to sa diya Umayag tumangal daw sa diya Kita nga daw sir. Willie ko naman natangkan niya. Sige. Sige makitanda ka ro din. Kaduain kan. Nimit sir. Pulis ka mag-gwardya ka. Kaya natin mo, baka no saan ka lang sipdutan, baka no kidnapin da ka nga rapen. No kapimpidyas ka, nakasaysayang ka, no rapen da ka lang. Kinuyog na kang talaga manong nemi, kaduhan na tiduang alalay na nga pulis mo't laing. So da pa yung tinagbit-bit manong nemi, kitagiti kinatsyanda. Nagluga na kiti patrol car da, manong nemi. Di magas kami ti bangko, tapno inak ti bangko ti kwarta, kaspilin ti kasinsin. Sadak indulnog manong nemi ti restaurant. Sargento, kandi ka duam. Sumra kayo dumanong kay pay. Umay ka mangal daw. Nasapa pa lang Anan? Ibaga ka rin kasinsin ko ang aking kukat restaurant nga, ilibre na kayo. Sige ka ba? Let's go. Ramanan naman tipotahe da ito. Kas pagari, ganta. Okay dito. Dito ito nga mangmangan. Sige sir, Sargento. Lalo mo ba ka? Sobra ka. Pinagtugaw ko ida manong nemi ti bakante lamisaan. Sa ako pinang-order ida manong nemi. Inuanyat ka imasan dita. Sarungot amin yun. Amumutin ti pandangan ti polis. Alawan, Sargento. Willie ko naman natan. Willie. Imasadeg ni LD manong nemi. Hi, kasinsen. Hi, adamatan pasurot mo nga polis ka. Hi. Ay ni Sargento Willie. Kanili ka kadwana. Welcome to LD's Restaurant, Sargento.
check the LD, naking kukakalit yung restaurant. Magbantanda kayo, tapno, adano, agloko-loko dito, kaya adalat na pulis ng sigida. Sigurado tayo ta, LD. Kanaw yung kamdo dito yan. Ha? Nagpatrolya kami. Umaykam kumay dito eh. Ay, sika nga Ruden, sika, Hasmin, sika bang sukatan di para kadakwada. Alis doon, nagugwapo na gito ka pulis kit. Ay, karas ko ina. Karabihan naman nung namin yung istorya ka ni LD tinapasama. Kaya't mo, Samuel, nasipdutan ka? Kadagos ang anda na giti pulis? Naudo-udi lang talaga giti pulis kasin. Kasla pelikula nga ron ngay. Nung alpasin ti laban, suplalat ka anda na giti pulis. Kasta, asin nung dahil ko na mga nakiranget ti duwang nga isdat sir. Doon tinagan na, tricycle driver. Ikakumanti kwarta na tandan lang yung hanam tinawat. Kunakmat nga nyawis kung umay dito yung restaurant tayo liyo pero ito kanin na. Doon nga tricycle driver ito apag nga kung magkikita. Haka nga dito yung abagatan ti rutanan tsaka no amyanan. Saya, guwapo si ka. Sino? Ni Sargento? Guwapo ni Sargento. Ngayon, sa bali man ti guwapo ni Edwin. Ngayon, kaslan dadyak maawatan ngayon baga ni Sargento kung kuwanay tayo. Baka nagsubli ka manin iti pagbaludan mo na. Baka na ex-convict na dyan Edwin. Hasbin kasin. Nga ta? Ay, nako. Nakadaldelikado kasi kakasin. Baka karibal ti ex-convict ken pulis. Ay na, nakadaldelikado. Kadagpay sumarong na ini. Tetimay sa ngarabii, nakarekepan ti restaurant, nga madagtug-tug-tug. Itiri daw, iti pa nakabalay. Sino na ita? Asmin, ni Sargento Willie detoy. Ay, mabait lang Sargento. Inlukat ko tiri daw, manunay, saan ka na kayo uniforme? Saan ka na kayo uniforme ita? Saan ka naka-duty? Flowers for you. Sargento, thank you. Dumanong ka. Yasin, ada ni Sargento. Ay, Sargento! Ay, nagubgwak mo ka manin. Saan ka na ka-uniforme? Kariringgo na ito kasinsin mo. Agdugo ka, Sargento. Ana? Ay, susapo. Kunak to ba yung aming ket? Nga kurso na adam na ito kasinsin ko. Kunak lang no sakti kurso na adam. Ay, susapo. Karibal kam kuma. Nakariringgo ka. Ay, pasensya ka, no? Kasto ay talaga. Ana, alakat, agsasalita kayo ganun, Oy, Hasmin. Sabi kasi, talangam. Saan ka, nakabralaw ko. Ay, sorry. Ay, susako. Okay lang. Alam, nakita mo sa Sargento, asamon nga lingdan. Narasay tabadong pagkatapos. Ay lang, maturog at kumaitay nga minun nalipatak nga. Sige, naklabasit. Agbra. Sumutlagaya manong naming nga. Imbas nga rupa tikitaan na kanya kita. Iksasarita kami ng timot barokong ko. Ako, susapo nakita na. No, bale. Tinamot pa na prusan. Kan, isuntungan ta tirumbeng nga mga pros. Kanan ko nakitinakam ko manong naming dadakti silad ko. Mga susuot tilikat ko iti nga bra. Sak ng suli. Ni magbinar nga talaga ti arwatek manong. Tanumingmingan na ni Sargento. Pangato pa ba? Saan ang at east? Imayak na kahit ko ito nga. Iba ka kami sumukeng ka. Hindi damo lang nga makita ka kita. Nainlaba kon. I love you, Hasmin. Sargento, Willie ko na. Willie. Awang ba ganyak neta, banang? Kapag ko makawan, nakabalbalasan kan. No siya katagbaling asawa. Tungdungwen ka. Tid ko amin na makaraksakan. Nakabutbuting nagbaling nga asawa ti polis, Sargento. Tapay. Siyempre. Paltugla iga, ma'am. Okay man dito eh. Umaduan na di kalaban. Agreiran sa amat yung illegal nga droga dito eh. Saan ka di? Ato di kiti madmadla ko kasla drug addict. Abi nga saan yung matiliwan nida? Ato di gondaway nga do operasyon may. Mang-raid ka rin safe house, di kiti drug puser.
Napadpadasam ka din tinakirangit, Sarento? Yeah. Adun tinapapatay ko. Kriminal kagayam. Saan nga kinakriminal? Ito mangipatong paliti sinapataak nga sapat nga trabaho. Na nagulugayan dito yung lugaryo. Lugaryo ka nagtagapuak dahil away. Okay lang, gagangin dati. Ang di na progreso nga lugar. Sumalsal din di kiti ado nga illegal. Baka dapat kidnapping for ransom dito eh. Mama no? Yung data, droga, illegal drugs, illegal gambling. Siguro saranto. Di kita kasta nga agar-aramid ti illegal at kakadwada nga polis. Baka kadwada ka ti sindikato saranto. No eh. Nasigpret ang polis eh. Saan na kang laglagayan? Abi ka na, abi na trabaho ti pagsaritaan ta. I love you. Inig ka man at imak mano. Pusa, sarahan to, please naman. Nagagchansing ka hasta. Ano mo, baka agbalinak lang ang koleksyon mo. Guwapo ka, pulis ka. Baka adot ta, di kita yung agbalinan ng nubiam tagdama. Hagong libakin, nga dahanak hindi nagsaroon nga duwa nga babae ti biyak ko. Pinag-repeat mo, ida? Yeah? Ngayon, saan ta? Awan siguro ito na kariya may sa katakwada para kanya. Gabutam, di napansa di Manila, ti Maysa, sa nag-abroad di Maysa, nakalipat naman din. So siguro yung sika, iti para kanya, Kasmin. I love you. Ala, inigaman ng timak. Nakapaspas ka talaga, Sarento. Kas kapaspas ko, bumunot ti paltog ko ko. Sarento, di na ako maganatin. Naskin pa lang adalik tirik nak. Ada ka di pala sa bali ko ma, os pagarikan. Sisak pala tagar-arim ka dito, isang kari. Siyempre, kung namitay nga di makita na in-love kan. Siguro, damat na kain lama. Nga damo ka makita. Sino siya? Sambat nga rin nga si ka, Sarento. Sino ko mga ron? No, da na kain labam sa siya. Sorry, Sarento. Sino na kain labam? Mapatangak ka di? Dadya ka di nga Edwin? Karibal ko ka di dadya nga ex-convict? Ape ko na nga ex-convict. Itapay ka di ba kang adaywam dadya nga lalaki? Di ka nga tanga mamatin ng ibagak na tinakaibaludan na pinatay na ti mismong asawa na. Ha? Uri sa sino pagsalutsudam, iti deto nga lugar. Sa anak pa nga pulis, idita, isunti kalalaingan, kalulukwan, dedyang Edwin. Sa alang ati asawa na't napatay na. Ngayon iso lang tinakaduktalan da, nga madut napatay na. Kriminal nga napeklan dejay. Amom, nung may sakkuman na pulis, idi kaluko na. Baka na siya tinakapapatay kang kuha na. Saan nga na ibalon? Ngayon padasan tagluko ita. Tas tagayang. So no, andaman na mariknam nga ayat, kat na-inlove ka, na-inlove ka ito na dyan Edwin, gabot insalakan na kawano, na ipasublikan ka ti, na pitaka nga, siniptup na, lipatam lahi ngayon, Hasmin. Kat nung bali nga karibal ko, da dyan ex-convict, no saan nagsubli dyan pagbaludan, mapanin ti kampusan to. Tsak makaturog ito dahil di nga rabi iman nun. Kapag sana ka makaturog, naman yung bumangonak, mapanin ti kusina, nagtemplake ti kape. Nadlaw siguro man nun ni LD,
Isungin may. Oy, ano't mapaspasamag kang ka ha? Ada ka di problema, kasin? Nagproblema ka talaga. Agaram kanyak ni Sargento. Ngayon samot ng isot kayat ko. Sino ka nati kayat mo? Ni Edwin. E di, nung ito agaram ni Edwin, di siyang batam. Ngayon delikado. Sampay ngayon may nagpasyan ni Edwin, ngayon ipangpangtan ni Sargento. Ex-convict gaya talaga ni Edwin. Adukanot na patay nan. Kanisukanot nakapatay ti asawa na. Kanya? Oh, kasanulangan. Gapo siguro kinaluko na Siguro, sino kumat makaiturod ng magpatay ti asawa, no? Saan nga nabartek? Muna nakadruga. Hindi ka nung sampay nga pulis ni Sargento, iso ka nung tagdindinamag ng loko-loko. Mabali nga drug puser isuna, drug addict, manggulgulo, ado ka nung di kita napapatay na. Sakbay nga napatay na ti asawa na, ngisot na kay baludan na. Tadagi din napapatay na muno na agad, awan siguro tagdarong. Uno awan ti tumakdar nga mangipanagnek, awan ti witness. Dakas gayam ni Edwin. Inyati amom, bakit di pa nagsublinan, pa nakawayawayanan, ka nagbalbaliwen. Ang asadaglat eso na iti, peggad. Napagpeggad ng kinapulis ni Sargento. Iya po, iya. No sino tipatpateg mo, di so. Unang delikado. Ang mga nudalagas ng arabid ng kanya ni Sargento. Erase. Basta, no talaga ipatpateg mo ni Edwin, ore man ang eksumbik kas pagarigan, aramidan ti panagsinsigpet na. Di so. Agam, kasanong oray item ni Edwin kas pagarigan, no anak ka ba't nga may pasyaren? Baka no, ada sa baling ipatpateg na, di useless. Iso nga lipate mo na diyang Edwin, kasusuruan mo nga item ni Willie, ni Sargento. Diyan ka mo. Nagsubli ako ng silad ko, kasin. Bari makaturog ako. Kasi nung makaturog ka, nagkape ka, loko. Ada mo nagli tao nga makaturogan nung makapagkape. Manong name ado dagiti kundaway nga orayek ni Edwin nga umay dito restaurant. No siya ti mapamakityenda, manon name sapsapulag ti suna ka nagiti intar, dagiti tricycle. Ni Edwin, ay, pampanaw na, miss. Pampanaw na. Ada pasayro nga yung tulog na. Pagibagam tuman no, makita miss suna. Ano ti bagak miss? Ni Hasmin ko na. Dati ka nung nagtulakan yung papamuy dyan eldest restaurant. Alawan, bagak to kayong kuha na. Beautiful. Nubyong? Haan? Sa nunubyok noon, dinampahin bagat I love you kanya. Kahit nun siya timang gabat I love you kang kaadin, kahit na mo. Dinakan. Aging ka nga nauray ko ni Suna manon name kalbasan ti may sangal daw. Oh, Edwin, sumara ka. Bagam, ada na nga bagam nga pada ka tricycle driver nga umayag dito. Si Kamet, di ba nagtulag ta edi? Nga umay kan tumangan, ta ilibrek, kas subad pa ng tulong mo kanya. Umay kan, api kas la sobrat pa nagbabain mo. Met, uno, agin si Sigmet, naman pa'y dating aloko. Nagdugo ka, kasin, ay, naguster mo mga gwapo, nakakikigtot ka. Iso ni Edwin, ay siya ganing Edwin, ay nako, apa kayo narakop mo? Beso-beso, si Gamet. Apa, umapal ka, gimon ka,
Di ara ko open, man. Hanin, nagwapo ka nga talaga. Kas ko na ni husband nga kasinsin ko, doing. Sa balit, gwapom sa balit, mat ka ni Sargento. Sino nga Sargento? Ni Sargento Willie. Nga may nagpa-share ka ni husband, di may isang rabi. Ngayon, nakaamuan na. Itibod nung nga kinataom. Uy, kasi talagang magbagam. Chismosa nga talaga. Ay, mabitlayan nga siya kung di mapamangalat para keng ka. Uri saan ka ng kordero. Nagati na imas ang putahe mo dito. Isa ti pasango keng ka, Edwin. Manong name kabayatan ng isagsaganak ti kanan na ada upat nga lalaki manong name nga si Murek. Inokupar dati may isa nga lagtak kalalamisaan. Nakiktutak manong name ta. Sla, damo dati sumurek ka. Damo ba lang makita dito kasla. Langada ti Gons. Awan di makita ka tattoo manong name kini Edwin. Ngayon, dagiti upat nga si Murek manong name. Nakatato ti takyag na. Edita na iserve ko manong name kini Edwin ti kanan naman kan. Nakadadubad din. Tsak mga namin. Di take out mo. Para kini misis mo kung ako kumaangin. Natay man din. Sorry. Sorry nung ipalagay ko kaya ti asawam. Sino kabalay mo? Tatang ko. Awanin? Duduwa ka lang. Abay kas lang niliday ka. Abutan ng liday ti biyag ko. Nagrigat nagbalbaliw. Di ba nakita ti tao kanya kat awan ti karbay ka balbaliw. Kabut-buteng ka kay. Kanimbag ti saan ka mabuteng kanyag. Nung naibalod ka, awan tatom. Ada ti barokong ko. Bukot ko. Diyan ka nagpatatoy takyag ko. Tapno, saan nga makita? Di ka nga ada diyan alamin sa nakatatuda. Lang ada ti drug-addict. Sa lang drug-addict. Drug pusher di kita. Tawag ako mga sarhento. Tumawag ti pulis. Amo ti pagtawagan. Dada ti problema. Baka amo na LD. Imapay nga tumawag kat pulis kat umot dagas nga raramidan da. Ure may pagkarob nga drug pusher di kita. Amumuk di kita. Kana mumutak man. Ay mga karon na. Miss! Ay, banta ka. Miss! Alin ka dyan tan? Ang mabitlahan. Imasadar kadakwada manong name. Yes, sir. Abay nga, bambantayan na dyan nga customer. Ada kami sa bali ang customer Hanak ka ba ang bakante? Kasi ano ka di makakaroon ng bakante? Naitad mo dyan kanan na. Di apay mo hamong panawan. Kata kami nga rod, di mo sangwan. Adamat pa sa bali nga kaduak. Adamat sa bali nga brada. Anak ka order yun, sir. Yung bagada man ang naming surat ko man. Kalbasan na. Sinukat ni LD. Insagana na. LD, delikadon sa reto ya. Drug pusher ka no, da kita. Shhh, di ka kami nagpadpadlaw Tapno, awan di kulo. No muna ta, adad to dati ex-convict nga kursunada. Baka mamudamat ni Edwin, amamuda ka. Amamuna ka no ida. Drug pusher ka no na kita. Anak ka tano, tumawag kay ti police headquarters. Kapag ko mga tumawag ka, kita umat pa'y gulo. Urayim ang nga tagulo. Ada nga tagulo? Diyos ko, mag nervyos ang matin LD. E di may serve ko manong name ka nakwada, ti kanenda, nakiktutak manong. E di aprusan ti may sa katakwada ti lupok. Bastos! Ay, lapsat ka, ading. Bastos ka, pa nga naprusan ti lupok. Sa sino ko, nasangang kursunada ti lupom, kaya nakalupin-pintas. Pinanawa ko manong name. Napanak tiyan ni Edwin. Edwin, delikado. Inapurusan na tilupok.
Papros ka mga minta. Ano nga papros? Sabi nga di mo nalwadan. Iti kasi din ang sitwasyon. Mambalin mo mga salidaan kasi pagkarikan ta mapuutan. Di ka lalagsak bayan. So, pa hindi pa balawan? Sorry. Iti kasi din ang sitwasyon. Masapul nga nakasagana ka. Be alert. Na-alerto ka. Di ka lang nag-atapan na posible nga prusan na talupong. I'm sorry. Nagananad ka. Ano nang damdamagin? Ado trapes dito eh. Ha? Diyos ko. Miss! Makatoy! Da kami di customer mo, apa esit gamdeta? Naitad ko matindi order yo. Ano ba order me? Saan ka mapapan? Bayam nga ta sa bali mo pan. Naduin baka no? Sakti makamo. Kada sa bali lang nga napan manong na yun. Anat order yo, sir? Saan nga sakit kayat me? Nadyan di kayat me? Ngayon, ada customer na. Abay! Anak klase nito eh. Restaurant na ito, ano bar? Apa nga i-table na dyan nga laki ni waitress yo? Agam amuda nga mi. Kaya kanta ka mo? Timak doon manong nemi. Tikalok magan kadakwada kat umay itian ko. Itian mi. Idagandatan na manong nemi gamatanak. Nakalanis tumot manong nemi ni Edwin nga nang danong itirupa na. Oh! Loko ka. Ano naman? No bekso na. Apay guyode, may pamisinan nyo? Kakalwa! Hagbay may sa neto eh. Tanga-tanga luglogan neto eh. Kat na taupat tayo. Anong name napanag itian ni LD? Dakisin. Hala, buhay! Dakisin! Tapos taon na yung talaga i-react man ng name ni LD kasinsin ko. Ay! Sa tingan yun! Narakrakan talabisaan ko! Nagituguto ko, Perden! Perden man ng name, di kitilimisaan at ano kasta nga. Ada bagkatin ni Edwin kadakwada, itupak na itilimisaan. Brag! Ada man matamaan man, maminsan man ng name ni Edwin, maminsan lahat. Ay, pulis! Mga ka di pulis! Tumawag ka nga minin ito pulis! Kunag ka ni LD man ng name. Duwalain nga sa nga napaturog man ng name ni Edwin nga talaga nga nagagara. Amin sa kalamasaan ang narban. Ay, wanted the restaurant go! Wanted the restaurant go! Napadson manong name ni Edwin digitit opat nga drag pusay. Imaribungbungan ni tao manong name ti ayan mi. Isumatan ti panakangig mi ti Serena, tilugan digiti pulis. Abag isumat manong name nga ilusak ni Edwin, tinaudi nga pinaturog na apag isumat gumsaag ni Sargento Willie, pinasarangan at paltok. Kung nagtupay namin! Sargento, di mo pasarang di paltog mo. Kung nagtupay namin, nga talagang loko-loko ka na ta. Ha? Ingatom di kita, Imam, Edwin! Sargento, abi ka di mo damagan no anit na pasama. Kat nakalawlawag di pasama. Upat. Minan suminda. Siyempre, basol mo. No anat nang rugyan di basol. Di basol ko, Sargento. Ay, po doon na ito, Sargento. Iso na kitong upatin ng gulo. Ay na, awanin di restaurant ko, awanan. Kasano nga di awanin? Siyempre, nadadahil ka po ta nakirambulado nga Edwin. Sargento, awan ti basol na. Pudno na ito, Sargento. Di kita ng upat na basol na. Kinapudno na. Dito may sa katakwada kit inapurusan na tilupok. Iti panangitan ko ti order da. Kanya? Sino katakwada? Dito, sir. Dito, Sargento. Takalok kumaganda. Iso dahil doon yung tinaka-apurus tilupok. Madyak pinapurusan? Yep! Ay! Sargento, awan ng puot na. Awan puot na talaga pinaturog mo idan. Makita nga, donor mo. Mamunak mo din, Sargento. Hindi mo kunayan nga nalalagay kang siya. Ano patasan ta?
Sarento, nabanog ako na. Upat na kita kinalabang ko. Sa lumaban lang ka, di nabanog ako. Dehado ako na. Men, sir, magkatan yung nagtatalo. Upat na, sir. Ay, upat. Kunak ko ba? Ilogan yung timobil. Pangipanan yung kadakwada, Sarento. Siyempre, itaray mo ito sa ospital. Di ambulansya at ayabam ko ma. Oy, Edwin. Dito pagbagakin ka. No saan lang ada witness nga awan basol mo, talagang isubli ka ti pagbaludan. Awan sa bahali nga aram mapaspasamak ka dito no saan nga gulo. Sarento, karbay nga klaim, asar ni bantibiyag ko. Kan masanak nim ta sa sinuman. Narumbeng ko mga dakay ti mga ramin. Siyak pati babalawin ta? Maud-udi kayo eh. Nalpasin ti rangat. Iso pala sagpat yun. Sige, ditakan. Talaga katarantado to ya. Adan tulad sa tiyempong kanyak. Edwin, mabit lang. Saan mo nga gawid pa eh? Ano pa palibagam ka datang kriminal? Wala ex-convict? Wala isot crush mo? Wala talaga isot kayat mo? Sorry, Sarento. Ay, Sarento. Kasanong nga roden na gito hoy, nadadael. Di pagbayadan ni Edwin. Api ko kayo isot nagbayad. Kaya isot nadadael. Kasanong na ito yung Sarento. Bayam, anong magsublin ni po, tigijayin? Sarento. At mga ibagbagang ang drug pusher ka no, tigijay. Di pagsayaatan kapag yamanan tayo ni Edwin, tanapasag da. Ada ebidensya nga mga ibaga drug pusher da. Ada awit da nga drugs. May maipaggarup ka no. May paggarup ka no Sargento. Basta siya ako din makamo. Kaya nung mas pagarikan ta, danto itad da nga kwarta, pangbayad da kadagda nga damage. Umay kong itad. Iti ka betan nga panahon, Sargento, atap numasok katang nga dagos di kita labi saan kintugawan na dadael. Kapatan eh. Jesus! Saan nga gupirit na ito nga restaurant ka na ito nga aldaw, takas tumit na tinapasamak, sayang na ito nga aldaw. Kasi ito aking basol. Basol na dyan Edwin. Iso nga wan kan mabalin, saan nyo nga paspastri ka na dyan nga Edwin, no may mangan kas pagharikan. Sige, ang gamin. Lama kulub-kulub ti panunod ko. No sa sinumpay manong naimit, pakarik na kiti ayhat. Isungot ti, saan ko mga rumbeng. Ngam ko na manong naimit ni LD. No talaga ipatpatig mo ni Edwin. Malakit ipatig mo Kaso nang ipatig ko, tinapaibaga kanyak ti I love you. Diya ka mo no umaypay mo no sa anin. Saan nga tang na umay? Baka no, at the police ka, pagwardyain ni Sargento dito eh. Kahit no, at the gwardya nga police dito eh. Di igawid na ni Edwin nga sumrek, dito restaurant, di awanin kung dahil mga sarita. Oy, masapol nga amuan no, anit numero ti cellphone na, no, di cellphone na, kas pagharikan, tapno makapagsalita kayo. Kasta nga tatrabite. Katuwan no talaga nga, love mo isuna, kaya no, anya matimadlaw mo kayong kuhana, halakit ilaban yun tayo na yatyo, No, man pinapagkat, kapot na karabal ni ex-convict, tik may isa nga pulis, nga kasla na barat, dot-dot, dahil nga Willie ka ni Edwin. Namang nemi maililiwag ka ni Edwin, gabot saan kumatan nga makita. Di matin umay. Damurang saan ko makita manong nemi, damurmat nga maililiwag kang kuhana, damurmat nga talagang ipatpatig ko isun. Kaya nung kasta nga umay nakpasyarin ni Sargento. Flowers for you. Ada pa chocolates na. Umay ka kung kumustahan, di ba nagayit ko rin ka. Tunanong ang klonin na. Sargento, I'm sorry. Hindi pa lang damo nakitimbagakan kan. Nasaan nga siyak ti kayat mo? No di ka dadyang Edwin? Ano, ipanda kasta. Ngayon kaya't nakakapa ni Edwin. Pinashare na ka din. Bali namin tuwa kang pala nga nagkita.
Idi tinulungan na kanidita. Pinarmek na digit upat nga drug pusher. Saan nga drug pusher? Pabenor nga nagbayad da idi. Siyempre, siya talagang pamuspusan dap nung madamage na. Kaduam sa amin ida, sarento. Nana, pakiulit. Kakaduam sa amin digit yung amin. Saan ka lay patpateg, baka matungpa ka. Pagkat atapan na, nga may saka protector, adamat kasta nga polis. Adda kastaman nga polis nga masangas, hanak ka kasi. Nasayata ka polis, legala ka polis. Abay man narod nga, ado na kita'y drug addict at drug pusher dito eh. Oo, mati-matil-tiliyo. Sabali da. Adak to presyon. Sabali mo tigada adda ti narcotics. Kasta. Di mo among amin nun kasasati polis eh. Na dumadumang ang departamento. Kasi lakad na kayo sa restaurant. At the waitress. At the helper. At the cashier. At the kusinero. Di ba? Kasi jamet. Basta kaya. Adak to operatives. Ngawanan ti narcotic. No may pamagat ti drugs. At dapat na kiti pulis nga kin-assign ka deta. Sa dinod, ayan na kiti pulis. Kad ado di kita grara nga illegal ka droga ito nga paset. At dapat sa bali nga paset. Hadda ba nakadanon dito eh. Nga mabinat at pagsaritaan ta. Di pagsaritaan ta, may panggap karda ken sika ken siya. Imaga akong ken ka. Awan ti marik na kayat ken kasarihan to. Gabuta at ni Edwin. Ni Edwin, nga din ang umay mang pasyar kang ka. Loko-loko, it's unfair. Siya kung umay mangarim kang ka, dinakayat. Di tao nga hamot umay mangarim kang ka, isok kayat mo. Kang delikado siya nga tao ko nakmanin. Sabi ko mga delikado. Iti ayan ng lugar, imposible nga da mapasamak ang gulo. Kas idadad to'y, ano na masamak? Gulo. Idinagama mo kayo, kalpasan ti gulo. Hagdamag ka kaligit tao dito eh. No asin nun Edwin. Kabut-buteng da. Gapungarod ta. Naluko. Nakasagana pumatay. Nakasagana nga magsalaknib iti bagina. Kunam sarehan to. Kan nakasagana nga tumulong tas sinuman nga kayat ng tulungan. Sige. Inakon. Yan saan ko yung palubos nga abakan na client ex-convict. Aramay dagdami na pamuspusan hasmin. Tapnog baling ka kukwak lahin. Idadayta nga nangag kumanong nemi nagsidukarak. Sa bali naman na apang tamanong nemi, timang mangag ko kengkuan. Nabayag kong inururay ni Edwin manong nemi ng sangkuan na uray. Ngayon minsan manong nemi nga danang ibaunan kanyak kadi kasinsin ko. Papanak ko na iti barangay kapitan. Mga hala iti barangay clearance manong nemi. Gabot green nyo kano, lisensya. Dati lisensya sa restaurant. Sika di bayin ko Ibaga kagan sa dinot ayan ti balay ni kapitan. Tricycle ka lang amudan. Uy, apikas na sana ng bakla ti boses mo. Anya? Ay, nalibatag si ka. Nanaduma. Si Kawit Kasin. Iti balay ti kapitan manunemi at dati asidagmot lang ti barangay hall. Ni kapitan at barangay hall at sa nga ili na naparak sa dyan manunemi. Nakitak di Edwin. Anda ni Edwin. Edwin. Uy, abad ka doon. Makalak ti barangay clearance. Sabi nga dito'y pangalam. Sekretary at papanam. Awan dito'y. Sa dyan nga banda. Maganda ko yogan ka. Awan doon tao barangay hall. Madaman ti meeting. Abi nga daka. Adaka ba ta? Kadok ni kapitan. Kanagiti pulis ti barangay. Ada rinid min drabi. Mabalin mo ti makigrade? Ti grade? Gabo dagi ti pulis dito tayo.
Apay, may din na kiti natiliw mo nga drug pusher. Dagiti kinalaban mo idi? Sa bali. Doon na pinasan ka maoray dyan restaurant. Sorry. Diyan kahit nga daksa dyan at damarin mapasama kang gulo. Nung kami sa didayang ko, parang asa daga kanyak ti gulo eh. May kan. Tinulungan anak ni Edwin manong na yung minangala. Ito yung barangay clearance. Amis, yung kala papirma ang basitan ng kapitan. Oret ang kapitan sa Jai. Uwan, ma'am. May kan. Oray madamati meeting manong na yung imasideg ni Edwin. Kap. Ay, Edwin. Excuse me. Okay lang. Basta sika. Oray no madamat meeting ko. Basta sika tumasideg. Edwin, okay lang. Dami na sa ka doma. Makalat ibang clearance, kapitan. Para na. Pag may rin nyo ka na dyan restaurant nga magyara na. Sige, pirma. Gaman na, kapitan. Agtuko ka. Saan ang kapitan, madamat meeting niyo? Oray. Adake ka ni Edwin, napikid din okay lang. Baka kahit mo nagbiriyan na. Saan ang kapitan? Mabaling ka din adon to sa bali kong daway kasarita. Kasarita ka? Siya, kapitan? Abay. Basta. Edwin. Kapitan. Kahit kung itong kasarita ni, ano na ka mo? Hasmin, kapitan. Sige, doon mag-iseta na, Edwin. Sige, kapitan. Intulog na manong naming in Edwin. Alam sa tibagan ng kapitan kanya. Tsaka mo. Baropin ni kapitan? Dasawalan. Anong arti baga na kanya? Baka nagkusunada mo kanya, Diyos ko. Nagkusunada kang ka. Di may na yun nga karibal ni Sargento. Katsi ka, Edwin. Sunod arar, ma'am. Awan, mangayat kanya kay. Pag ko na mga awan, sino't mayat kanya kay ex-convict? Awanin ti karbag nga gayat, kasta? Ada karbag nga gayat. Nga awan siguro mangayat kanya. Gabot ti bad record ko. No man pa balbaliw ako. Kasano ko nang bagabaga nga bad record mo? Sikat katulungan na kiti barangay police nga grade, imbas nga na kiti police, hindi ta city hall. Kabasit namin dagiti pulis. Dada pambarde, basit na kano. So nga tumulong na kiti barangay pulis. Imbaga, dada nang itik-tik kada kami. No sa dinut ayan ti hide out kiti drug pusher kada ito nga barangay. Jay. Kakabarangay ang tagayam. Nakasasdag di restaurant dito balayo siguro. Di ka pa'y umay. Ore ko man lang trabiing umay ka. Siguro. Sanak nga type. Sino ko matibaba lalaki nga sangang tuyos ken ka? Basta nagduyos ka. Sana kami kari ko nakmat. Dadan di tricycle, naglugan ako. Tulad ka kumangin, adamat sa jiti banda tricycle ko. Di ko na, di mo kayatin tumay dyan sa restaurant. Gabot pinangtaan na kadigit di pulis. Gabot mabuting ka kadigit di pulis. Sige. Nagpadlawag pa yun manong nemi. Uray ko lagi baga nga umay nakto kumapasyaran. Hindi naman may baga. So yung baga kon kasi dyan, takrot, karabuteng na ni Sargento. Masursuro anak manong nemi nga timte. Pwede kami suot ka. Abay. Awan? Anong awan? Saan ka man na bakla? Ay, maliblibata kasi ka. Amo no sikat magkita kasi no saan talag kasinsin. Agbali na kalalaki, gapot na napindas ka.
Loko ka kasi. Ano talaga problema? Inistorya ka manong name tinapasama. Imbagam tikas jay? Siyak pa yan tinang tintimotibo. Imbagam pa yan nga, mabuteng ka ni Sargento. Iso nga saan mo may dito? Aga ka baranggayan tayo gayam. Kasta. Nag-raid na nga rin ka drug pusher. Kadagin kadwanan na pulis sa barangay pulis. So na pa yung tagre-raid, imbas nga naging pulis nga talaga. Sayang. Ano ka sayang? Saan siguro nga siya type na? So karagata ko nga lipatin. Siguro, adda sa bali. Siguro adda sa bali ko nak manong naimi kat itinaminsan nga papangko di tiyandaan manin. Nakita ka manong naimi. Na Edwin. Isot naka-schedule manong naimi nag-pick up kadagiti pasahero. Aday masatid kang kuha na ka napintas ka babae. Tim Magder, na di masahag manong naimi ni Edwin tapno alalayan na ti pasahero na. Inig ka na naman ng name inawat na nagiti karga ti babae. Ti amo kakit aglugan di babae. Tapos nikastakit ba iplastar ni Edwin nagiti karga na. Ngayon saan ka nagluka? No tikat inakbayan ti babae manong name ni Edwin. Sa nakasasadig ti ropa da. Kurang nalayangan manong name nga agbinsito da. Sa nakais-isem na Edwin manong name. At siyempre, nakaragsak mo ti babae. Limogan mo't lang ti babae manong name, kalpasan na kapanta. Imasadegak tayo yan, di kita tricycle. Manong? Ay, aring, naglugakan, pasero ka? Saan ka pasero? Hindi ko ma-Edwin. Eh, pamanong na, di mo nakita? Asin na jagadwa ng babae? Asawa na? Hanang asawa. Dito dapat pa nagkasal. Kaya saan doon makapagkasal? Kabot ada asawa di babae. Abi nga rin kasi ito kinasweet da. Baka kabit na. Ano yan? Hoy, ang kagisistorya kasta, baka ada masurok na, takurang na, sika Densyo. Ano yung istorya na? Dahil yung babae nga pasahero na best friend. Dahil di asawa na. Ano yan? Ngayon di asawa na, tinarim ni Edwin. Ngayon agay-ayat met, dahil nga babae, kayo kuha na, kayo ni Edwin. Itata nakarawarin di pagbaludan ni Edwin, ket awarin di asawa na, pinatay nga rin ni Edwin di asawa na, kaya ada nga tamat ng gundaway daan. Kahit mo sawon, isudat nagkarelasyon. Siguro. Ngayon adlaw mo man, nakita mo siguro, nakita sweet da. Kaya asawa nga rin di babae, hana nga mo. Amo na siguro ang awang maarami di lalaki, kapag ada iti rehabilitation center. Drug addict. So nawaya di kiti dua, kapag damat di asawa ni Lorna. Oy, bon, ni Lorna. Di asawa ni Lorna, damat iti rehabilitation center. Madamang mararahab. Adatagod daway danan, siyempre. Abi, miss, nagimon ka? Hala, nagimon o kung magbibiyang ko? Oh, nagimon. Di na kayo. Manong name damanin naka-misuutak, di ba kadanunak manong name dito'y restaurant. Oy, yan naman yung talaga mga hasta kasinchen. Talaga adaman yung nasagap mga problema. Oy, makasaya ng dipintas mo. Kasi para kurat-rata ka muking musika. Mali pala pagbagi nagtrabaho. Kasi kahit ko nagpupo. Kunak to. Pay ngamin. Ay, apo, aya. Ala, sige. Ora ka naman ang mamasit customer. Madamdama, umay ka to kasasalita dita silad mo. Si kakit di kasinchen.
Di pa awang pa'y nubiom, nga problema ka may pagkat kinayat. Ay nako, yaya. Manong nemi, diya ka muno apeng ang sangitak. Nadadakon ti silid ko, manong. Agararubos ti gitilwa. Hindi umay. Sumrek ni LD, manong nemi ti silid ko. Kung nagtupay ngamin, agsang sangit kan. Ada ka ni Ruben, kakasangit mo, kasinsen, ha? Sumitlagayam. Nga saan nakakayat ni Edwin. Dagayam ka relasyon na. Di makadakes. Ada asawa na dyan ang babae. Baka chismis lang na ita. Saan nga chismis? Amo kang pudno. Na matangak kasi. No kasunod ti sweetness na ginidua. Na pasahero ni Edwin na dyan ang babae. Lord, nakarutnagan na. Ket, inistoryaman na ginipada ng tricycle driver. Nga na dyan ang babae, na dyan ang Lorna, best friend ti asawa ang pinatay ni Edwin. Itata, awanan di asawa na. Nawayawayan ni Edwin. Di asawa ni Lorna, damat ti rehabilitation center, di nawayada. Dapat kita mo kang kabalaydan. Ket, no kasyaman ti pasamak, kasin, di ba amo ni Edwin, lipatan mo kit ibawing mo tirik nam kini sarhento. Tsak mat nga kahit ni sarhento. Ore awanan. Tsak pinaadaan ti nubyo, masagaba ako, ti baba, gapukin aya. Kabigatan naman nun, name wala tat ganay kay ko. Aging ka nag-ring ti cellphone ko. Saan nga nakapungbot? Sinong bata? Hello? Hello? Husband? Sino na to eh? Ni Edwin. Edwin, among gayam ti cellphone number ko. Apita ka lang tumawag. Kanapit kang tumawag ka kanya. Jakot ka sa bulit tawag mo. Sabi ka sila kaguran na. Ano rin magam? Impamos po sa kanalak ti number mo. Mati ka di. Okay lang. Nalipatan ka din. Baga ka ni Kapitan kan ka? Mabaling ka din nga. Umay ka alam dita. Inta ti balik na Kapitan. Dahil nga ti baga ng Kapitan. Isulod makaiba ka. Makapanang di balay na Kapitan, no, reawang ka. Maalak na sa bali ng tricycle. Ada ka di basol ko? Diyak man hamukin ka? Iba inak nga rod inaalam, anong naming, na kami suutak. Di nakapagpagunya. Di nakadanon kami, manong naming, sumunod ka. Nakigtutak. Hindi ada ka sa salita ng Kapitan na babae. Ni Lorna. Api nga, ano kung matibagan ng Kapitan kan jacket? Adareta, kabit mo. Sino kabit ko? Ni Lorna. Saan mo kabit ni Lorna? Kapitan, nanda kami. Ay! Edwin! Hasmin! Dumano kayo? Manong nimi nagtugawa kinisamo ni Lorna. Umis-isam kanya. Yung jak man rat sumbadan ti isam na. Kaya dito ni Kapitan manong nimi. Ada ti banget ti labisan. Ni Edwin nagtugaw manong nimi ti abay ni Lorna. Bakit matapon na gito eh? Kapitan, apay nga di, Kapitan. Ano ti, basol ko, apay nga. Adda kita sangwanan ti Kapitan. Ilaibag ni Lorna, so dagay ni Edwin, tapno, malawlaw ka no, yaman ti, mangburburi-burkin ka. Ha? Adda ka di, mangburburi-bur ti panunot ko, Kapitan? Ken, tapno mayadayo ka kini Sargento. Diyan ka mo ni pagbagayo, Kapitan.
Adabasol da Edwin kini Lorna kang kasang kadi. Awan di basol da kapitan, awan. Okay. Da kayo nagsasarita. Nung di kayo nakasapulan di kapitan. Sino ka talaga nagreklamo, kapitan? Di ba? Siyempre, nagreklamo. Dangarod, Lorna kini Edwin nagreklamo. Kontra kanya? Kontra iti madi nga atap mo. Ano nga kapitan? Saan ka nagligbak pa? Kasano nga namuan nyo? Kasano namuan mi? Kasano nga namuan mi? Na kami di makamo. May kapitanak pa yung nga din na oras. Hasmin, may sa kagayam. Iba ka din nga saan nga kagayam? Wala tayo pa nagkitam kanya ket kontrabida. Tapos lang ko mapelikula nga sika ko man ti actress, ket ni Edwin ti actor. Siya ket kontrabida. Da kami kini sarhento ti kontrabida. Awan ti amok ibagbagam. Awan ti nyaman nga relasyon mi kini Edwin. Iba ka din nga da? Iti panunot mo. Adda. Siyempre, nagdamdaman ka karigit tricycle driver, akas pada ni Edwin. Naidanon kang kareta, Edwin? Indanon da kanyak, siyempre. Nagsasalot ka kano, may panggap ka na kami kini Lorna. Kadaan yan di bagadakin ka. Agkabit kami. Agpeso nga best friend Daddy Patricia kini Lorna. Love triangle ka nga. Di Patricia tinapilik. Nga dyan ka mo nga, na in love met ni Lorna kanya. Nag-asawa kami ni Patricia. Simong ba't matin ni Lorna ka, di kiti agar-arem kay kuwana, kat nag-asawa da. Nag-asawa kami met ni Patricia. Himapin ang pinatay mo't asawa. Apay nga saan ka sumungbat? Apay nga nagbaling ka kriminalit bukod mong asawa. Aksidente na napasamak. Tapos sino ko ma? Ti asawa nga may patpatig na asawa na nga patayin. Gabot na nakadruga ka idi? Jack Pipulos naramanan illegal ka drug. Alam mo na nagutek arak. Nagbalin na kiti nga mamartek. Ngayon oras na martek ka. Saan ko mabaling nga patayin ti bukod kong asawa? Yung aksidente. Gabotado lagi di mga ipangpanta kanyak. Irinaot da kami ti balay mi. Nakastrek da. Kinarangit ko ida. Nagamatan da ti asawak. Aksidente. Nga isot na paltokan. Imbes nga di hostage taker. Hinostage da ni Patricia. Kas ulit yung nagbabawawik. Ti kinalain ko pumaltog. Apay nga jay. Hostage ti napalukat. Imbes ni hostage taker. Napaltugak ba't lang hostage taker. Imununa nga napaltugak ti asawa. Gabo siguro ti kaado nga kalaman ko. Ito ko nagtipagbaludan. Ang kanayon nga rubos na kitiluhag. Tinalo sa panagpapawi. No, apay nga napapatay ko tibukod kong asawa. Naman ti sa bali nga naramid ko hindi na tibagbaludan yung ti panagbabawi. Ngayon karik inibagik na numayo may kanak iti parol kat mga wayawayanan. Nawan ti sa bali nga ramidek no ti panagbalbaliw kinaimbag. So nga tumultulong
kada kapitan. Tapno, nagbaling nga na, nalinak dito nga barangay. Kinuoray pa ito sa bali nga barangay, numabalin, no kasapulan na titulong ko. Gusto nga tumultulong. Takayin ko yung panagnek. Kada gini ka barangay, kada gini makamamukan niya, nga dati ak, nga loko-loko, nga dakarbag akmat nga balbalyo. No, kinadakas mo, tinaramidak, tinapalabas, kahit ko nga sulnitan, agaramidak ti kinimbag. Uray kay papanan. Palakay pusta ti biyak ko. Agbalinak lang na siya at kadagiti patak na tao. Edwin, nung pagkabasulak man, timadi nga panagat-atap ko, I'm sorry. Okay lang. So nga, banda ka dito, tapno, may katanyaman naman tingatap mo. Siyempre, masibsibudungan ti panunot mo. Imbes kang nga sika, kat kakampik, nga mangilaban, nga siyak, kat agbalbaliw, kat nagbalbaliwet. Di mi kayat nga, pati si kakit agbutan kanyak. Pati si kakit gumura kanyak. Mawatan ka ni Edwin. Lorna, nung nagbalimang nga dakas nga tao, ni Edwin idi, kasupadi na itan. Hasmin, kasising patahanan, nung mampasadig kang kuha na tigulo. Kapakawanan nakmat Lorna, no? Hanaman ti. Isim ka na iti atap ko. Okay lang. Kapitan, sorry. Okay, nakapagsasalita kayo ng talo. Ha? Ay, anang arad? Mabaling ka ninting agawid, Kapitan. Oh, itulod na gamad lang ni Elmo. Ni Elmo, ni Edwin, kunak ko. Hindi may tulod na kung manong na mi. Sobre ka pa lang. Abay. Di, umay ka manin mangan. Baka daman mo kasama ang kulo. Di, unag ti pa pagsarkan. Hanga dito restaurant. Okay kan? Manong na mi. Hindi makastrip kami niti unag. Siyak tinangirekap itiri daw. Sa ko inarakop na Edwin. Ito, Hasmin? So, nagpatpatag mo. Nulor na wano siya. Sana kami karikan ka, Hasmin. Hindi saludsod ko ti sumbata mo. Ayetan ka. Abi karot nga dinak mo may pasyaren. Mabuting ka kini Sargento. Sana ka mabuting. Siya pati tao nga kapag-buting na. Nga agaramin ti kanimbag. Idamo tang kita. Nasaraka kong kunak. Ti kasukat na ti Patricia. Sino? Ni Lorna? Awan sa baling ang sana si ka. I love you, husband. Niya palang Arturo Ryan. Oh, but I love you too. I love you too. Kinunak man ang name at daytan. Naraman ako kung kita ng barang ang bibig ni Edwin man ang name. Nagkinawatan ng dagiti puso mi. At dan relasyon mi man ang name. Kaya dumay nakpasyaran man ang name ni Sargento. Flowers for you. Chocolates for you. Sargento, sayang lang dita. Pangigas-gastusang. Inaklon ko ni Edwin. Anya? Kinakayat mo na diyang ex-compete, kami ti siyak. Gamutay sa tupat-patek ko. Kanipat-patek na kami. Mabalo ka din ng oras. O isang kapag-asawa. Tanya taramidem.
Sargento, no, damanda ka sa mapasamak. Kani Edwin, awan ti sa baling ito, Dok. No saan na siya. Nakasaganak to ang saksi, iti korte. Kaya doon rawang ka papatayin. Tanya ko mga kapo. Sika pa lang ti babae nga ng pahay kanya kasmin. No sino pa iti patpateg ko. Pag serious wak, isupay ti pakapahayak. Mabaling ka, patay nitan. Uno saan ka? Kidnapan ka. Ha? Kidnapan ka. Oh my God! Ay, ipatanak sa reno! Ah! Kasan! Narayatanak! Ah! Ipatanak! Marayat man manunemi ti kasinsin ko ng bakla or agir iryaklat Guyudan nak manunemi ni Edwin nga iruar iyasda gitiri daw ulod-ulodan na. Mamay karikarigatak man manunemi nga danugan ni Suna ngam talaga napigsa. Naging ka manunemi nadda kami tiri daw kat idi ilukat na kuman tiri daw. At damat bigla nga ng lukat ba nung name iso nga na iparusisti kami nga duwa ken ni Edwin. Kitahit ba nung name no sa sinno iti nang ilukat na bigla tiri daw. Ni Edwin? Ha? Edwin! Ni Sargento man nung name bimangon imasot iti paltong kapag na paltong na. Nakita ken nabuyak no kasano kinaalis to ni Edwin nga nang flying kick ken kuha naman nung name. Yeah! Agu! May parosisi manon nemi. Ni Sargento. Nimdago sa kati makder manon nemi kit dumarop. Naibatan na ti paltog na. Di marop datan. Naimatangan mi ngagkasinsin manon nemi no kasano ti panaglaban ti duwa. Ti pulis ken ti ex-convict. Nalalaing manong nemi ni Edwin ka napigpigsa. Namin ano nang imbalto-baltog manong nemi ni Sargento. Manong nemi napaturog ni Edwin ni Sargento. Nangayab kami ti pulis nga kaduan. Nemi munang nayaban mi na manong nemi ni Kapitan. Ni Kapitan manunemi tinangisalaysay kadagiti pulis nga kakaduan ni Sargento no anyat napasama. Babayan ti manang istorya. Kini makapanaw dan manunemi may panaw dan ni Sargento inarakog ko manunemi ni Edwin. Edwin, you're my hero, Edwin. Asa to nga namuam. Nadadakas ko pagkat ni Sargento kanya. Mabalin siguro ngayon. Inturongnak ni Apo Diyos. Kung may kakumamat pa siya rin. Kasi yaman tayo pasama. Kapitan, gamang kami. Awan ti pagdanaga, Masmin. Siyak ti kakarunahan. Mga burgen ka rin dyan ng Sargento. Duman ti kaso na rin dyan. Nga mawalat na iturod ng mga isaklang. Nga minata, mayo rin to titrom kontra keng kuwana. May sabay santo mata nagreklamo. Protector da jay, kanig na drug pusher. Imbaga ata sa nga dito kanig na duma barangay. Awang harutan di pagdanagan ta. Tawanin ti. Napingan ta karibal mo, Edwin. Awanin. Kapitan, sige ito tagbalingan ninom. Uy, kawa na kapag nga saan. Ipan yung arudan nga rin na, tapos nagasakit. Maladita ba rin tiyan tayo, iti palagpadaya. Pero nagpaiso manong name nagkakaso ni Sargento Willie na kumbiktaran, nakadado nga kaso na taado. Manipo di adan, nagreklamo keng kuwana. Nagsasarnumot na nagitigiya, kaso naman nung name.
Idiantan ti pagbaludan ni Sargento, isumatan ti panakaangay ti kalay sami manunemi ken ni Edwin. Siyempre, naibak dagiti parents ko, kakabsat ko. Imadan matandar, kat nakaadado nga tao man. Kanamkadlaeng nga. Agkasar, ti panagkasar, ti may isang ex-convict, nakado nga tao, nakado nga regalo. Ngamin manong nemi, iti panakawayawayan ni Edwin, iti panangaramid na, iti panagbalbalo na, panagaramid na, iti kinembag, panangtulong na, karagiti pulis ti barangay. Dagiti dagiti mabuteng kang kuha na iti nakaramidan na iti baso. Pinakawanda, kaya nagbalin pa yan nga nasyaat ni Edwin iti matanda. Iti loko-loko manong nemi iti nagbalin nga hero, uno banwaro. Nadan kami manunemi ti talo nga anak. Entultuloy, ni kasinsin ko manunemi ti restaurant na ket di makkel nga nawara iti sanga, ti eldest restaurant. So nalayang ta nagsarden, iti ta kabigsa iti COVID problema manunemi. Kamita, madaman iti operasyon na. Bali, arig nagsusyo kami iti dahi nga negosyo. Irinto ta ni Edwin manunemi isun ti simukat kani kapitan iti barangay mi iti ta nagretiro ni kapitan isut ti marang nga kapitan manunemi kagawat ka kung nanda pa lang ang diretso kapitan layos awan pa yun ti limaban kang kuwan agdamay ta nga kapitan ni Edwin manunemi ti barangay mi kanisupayan ti ABC president manunemi wan ta iso tintandudo dagiti so amin na kapitan iti kabisera, iti probinsyano, ang nagbali na sila. Tawanin ito sa pulag pa, anong nemi, taligiti gulo iti, ngayon napasaran. Karigiti riribuk iti, napakakulkulan ti panunod ko. Awanin ti pakaribuk ha. Ito nagbali nga napundukan niya ti asawa, kanaragsak na kita anak ko, kanaragsak kami, da kami nagkasinsin, nga mga operar iti negosyo. Dahil iti pagkasalita, karagyaman naklauna iti anos mo nga nang ibasa, manong nemi, katsapay kumat, adamat na ibatik nga adal, niliwagan pagsarmingan di biyag, karagya di padag nga di bingeg, more power to your program. Ito yung radagyaman nga pagayam mo, Hasmin. Thank you, King Hasmin, iting ka panagsurat,